Yan guys, Salamat. driving tayo ngayon. Ako naman ang pasahero. Yan si Doming, nagda-drive ko si Doming. Yan, tinuturuan na siya mag-drive kasi kailangan niya guys sa trabaho. Yan, driving lesson full tayo. stop tayo dyan. Yan, Yan. Stop. si Doming nakabas pa. Oh. Tapos, Yan. kakunin. Dito ako guys sa likod kasi nahihilo ko. From Japan. Yan. Kaya pag dito, mga 50 takbo. Yan, nagda-drive na po si Gio dito sa Japan. Yan, driving lang siya. Sarap buhay. Yan. Priority po ba ito? Oh, priority ka. Dapat pala isarang mo yung bintana mo kaya mauga. Oo. Yung bintana mo yung Punta isarang tayo mo. Irako. Magpagas muna kayo bago punta Irako, ha? Huwag kang mag-alala. Yan, driving. Yan. Medyo swabe na siya mag-driving mga katropa. Yan. Kakanan tayo. Malapit na tayo. Yan, papasok na si Gio sa Kaisya guys. Kaisya niya sa itlogan. Yan. Kaliwa, mag-ayos ka dyan. Oh, mag-guides ka na. Tapos, kaliwa na tayo dyan. Okay. Ayun guys yung magiging Kaisya niya. Oh. Magiging boy itlog na siya. Habang isang oras. Ay, nandiyan pa sila. Doon pa sila. Tapos, sige, diretso ka. Subukan mo dyan. Ito yung magiging Kaisya niya guys. Lagi mo tinitingnan yung stoplight, ha? Sarap talaga maging pasahero kaysa maging driver guys. Yan. True. Yan, marunong na guys mag-drive si Doming. Si Doming. Oh, hindi na mapapagod eh. Saka maliit to kaya niyang manayuhin to. Maliit kasi ito kaya